Dito tayo sa ano ngayon, pare, FNF, Art Lounge. Art Gallery and Lounge. Ba't nakatingin ka doon? Tumingin ka sa akin, kinakausap kita. Uy! Ayop, Lolo Swaggy, oh! Hello, motherfuckers! Puto nila! Pare! Hirap ah. Anong tawag sa relo na yan? Hindi ko alam. Tangina mo, hiniram mo lang yan eh. Hindi, sa akin to. Matagal ko na nasa Ano tawag dyan? Rilo. Ang tawag Basta mahal na rin. Ito, naka-Richard Mille. Mahal na rin. Mayaman na to ngayon. Hindi nyo kaya ito. Wala kayo. Guys, nasa FNF Art Lounge tayo. Dito, open to everyday para mag-appreciate. Ano yung sabihin ng FNF? Pack and pack? Friends and family. Friends and family. Ang bastos ni Lolo Swaggy ngayon. Mukhang ano kinain Hindi, nito? kasi FNF. O, di pack and pack. O, pwede rin naman. Mukhang tumira ng katulto kanina eh. So guys, mag-unbox tayo dito sa FNF Art Lounge. Dito sa Ronak Art Center, sa basement. Kita nyo naman, gaganda ng mga paintings. So, Yes. kita nyo si Dagoy, nandun, mukhang unggoy. Oh. Umpisa na natin ngayon sa baiting ape. Yes. Dahil paborito ni Lolo. Lolo Swaggy, bigyan mo ko isang sapatos. Sayaw na. Basta pretty eh. Kuna mo itong rilo ko. Tangina mo, hiniram mo lang nga yan. Kapal na mukha mo. Pag meron ka yan. sa akin yan. Hanggat mamatay ka, hindi ka magkakaroon Gagi, yan. sa akin yan. Nakatago lang sa baul ito, hindi ko nilalabas kasi humble ako. Ulul! Tangina mo! Hindi ako nagyayabang Wala! suya. Humble ka man yan. Magkano yan? Magkano ito? Lahat ng sapatos mo. Mas mahal pa ito. Pinayabang ko! Oh. Ito na. Ito ang unang ano. Ito yung nilabas ng baiting ape na nilabas nila with the football, football lahat. Kumbaga, football line nila. Spell football. Ito. Wow. Japan, no? Yung lagi suit ni Boss Danny, ha? Hi, Boss Danny! Danny! Boss Danny natin. Hey, treasures ha, Boss Danny. Sa may Hi, Petro. bossing. How are you? I'm Ito. fine, thank you. Ikaw mag-ikot sa kandahan ha. Dapat siya, masyay si Master. Ikaw na putang arte mo eh. Dandahan yan. Yun yung baiting ape na camo, na sikat nilang camouflage na lagi nilang piniprint sa mga sapatos, damit. Pero ngayon, ang ganda ng Pati pagkagawa vlog, nila. unggoy, oh. Di ba? Kasi American football eh. Kaya American flag yan. Yan. Pakita natin sa kanila. Pakita nyo sa kanila, Lolo Swaggy. Yan. Sakto yun. Pati ilalim. Pag suit mo yung t-shirt mo, bagay na bagay. Ganda. So guys, ang next bubuksan natin yung putang ng pati relo ah. Siyempre. Mas sikat na rin ako. Mas Humble mahal na, ito eh. humble. Hiyapang talaga na itong putang ina nito. Super yabang. Hindi mo Ito naman yung black colorway niya. Ano mas maganda? Ano mas type mo? Anti-show expert. Oh, black. Black, pakita mo sa kanila. Ito walang unggoy na. Meron din, hindi mo, ayun ang Walang unggoy, flag, yung yun flag. ang mukha ni Lolo Swaggy nandyan. Ikot mo may, Wala na dandahan yung mo flag. ikot, pakita mo sa camera. Yan, Mahilig sila sa camo, no? So yan, ultraboost yan. Diyan sumikat ang Addidas, isa sa magpasikat na Adidas yan. Maganda to. Ultraboost tapos NMD. Anyway. Okay. Bakit yung Master Brigade lagi camouflage? Sundalo ba sila? Hindi kasi Tanong ko style bukas. yun gago. Tanong ko bukas. Tanong natin bukas. Sa military yata sila eh. Hindi, tanong natin bukas sa kanila. Para lahat ng hilingan mo. Siyempre. Alam mo naman, ang ganyan ako. Nakalala na. Richard Mille ang pangalan na relo na yan. Yeah, alam ko. Inunahan mo lang ako eh. Alam ko naman talaga eh. Ayaw ko lang Sabi yan sabihin eh, eh. kaya alam mo. Made in ano yan? Made in Oh! ako, Italy. Itat puto ko yan. Mali. Tarantado yung sapatos siya, relo. Dati, mayroon ng branch ngayon sa Italy. Meron yata. Kukunin mo na isang sapatos mo panayabang. Ito muna. Ito maraming may gusto na itong sapatos na to. Nirelease to sa konting-konti lang eh. Akala natin maraming nirelease to eh. Pero sa Hong Kong. Sa Hong Kong, sa New York, yun na nirelease natin. So ito siya. Ito mo. Yan. White. Ano? Pag Y3, maraming accessories, ganun. Wow, 4D na Y3 oh. Wow. Ang ganda oh. Meron ka ng ganyan black, di ba? Pucha, ang ganda na itong sapatos na to. Bagay na bagay sa driver. Yeah. Ganda oh. Lan, tingnan mo mabuti ang pagkagawa nila dun sa ano, no? Ang ganda, no? Sobra, no? Ang pango. So, ito siya, ang ganda. Matanggal yung pustiso niya. Yan, oh. Ano nakasulat sa ano? Yoji Yamamoto, pirma niya. Kilala mo yun? Yamamoto, di ba yun yung gamit mo General lagi kondom? Yamamoto yan. Isa to sa pinakamagandang sapatos na nakita ko. Ngayon ko lang nahawakan to, swear. Ngayon ko lang nabuksan, ngayon ko lang nakita. Yamamoto. Ganda dik to. Ganda sobra. Sakto sa Okay ba?
Sakto sa dik mo. Oo. Yamamoto. Ayun, oh. Lagay natin dito para Ayan, yan, ako. Ayan. Tapos ito naman yung isa naman na nilabas nila, anti-shoe expert. Lolo Swaggy, tingnan mo to. Ano yan? Yeah, 40. Oo! Di ba naglabas sila ng ZX ngayon? Yeah. Ito, lalabas pa lang yata sa May. May hapon o? Tarantado itong May. Date yan, pecha yan. Pag naglabasa sila, 40 ulit, ito na itim na ZX. Oh. meron ka na naman bago. Pag nagkaroon na sila niyan, magkakaroon ka na naman. Nakakagod din. Hindi na parang. Ikaw talaga. Nananadya ka lagi. Maganda siya, ZX siya, itim siya. Tapos, may yellow siya. Yung loob niya. Ang gandang sapatos na ito. May dami, may tahi o. Gago talagang tahiya. Pakita mo kung sabi ni Lolo Swaggy. Tapos ito ZX sa harap mo. Tignan mo. ZX. Yan. Torsion. Naalala nyo dati yung bata tayo, torsion. Torsion. So, yan. Tapos next. Ito guys, na matutuwa kayo dito sa sapatos na to. Isa to sa mga pinakamagagandang sapatos na nakita ko so far. Late na nilabas na Nike. Kasi ang Nike naglalabas din ng gold shoes. Ha? Lahat na nakikita ko maganda eh. Wala namang pangit. Ayop. Diba? Bakit talaga yung Swaggy? Sepset. Lord, kung tap niyan, lagay mo na sa kotse ko lang. Ulul! Bibili ko. Magkano lang yan? I'm rich. Parang good pay kaya natin to. Trade sa relo, sige. O, trade sa relo. O syempre. Kahit ilan, lulo pa. Lalo ko nito. May reserve pa tayo dalawa. Niyabang talaga na itong putang ina. Sobra. Okay, ito galing sa Nike Golf, tignan nyo. Gumagawa rin ng Nike pang golf. Ito isa sa mga pinaka-nakakatuwang sapatos na nakita ko sa lahat. Mga ano ko, mga sports ko. Dahil buksan natin dandahan. Oh! Uy! Pare, ibang klase ito. Ang Okay, ha? puso. Okay siya. Okay ba? Magkakamuflag ka sa damo, ha? Gano'n pang Christmas ganda yan. sapatos. Para siyang pine tree. Pag sa damuhan ka, no? Para siyang pine tree pang Christmas. Ina, ito yung sapatos na napakaganda. Para siyang para siyang pambagyo. Pero Pine tree. feeling ko mababagayin siya. Hawakan mo ito yung expert. Pakita mo sa kanila na hinawakan mo. Anong feeling niya? Anong feeling? Anong feeling? Parang bulbo. Parang Anong feeling? Para siyang Damo. Damo? Ligaw? Gandang sapatos. Kaso pag naglakad ka sa damo, babae ng langgam yan. Delikado. Ilalim niya pang golf, nakita nyo? Pang golf yan. Mga golfers, pwede nyo bilhin to. Pwede rin pang Japorms nyo, gano'n. Tapos ang kahuli-huli, ito nakakatawa to. Si Chinatown Market, ito yung mga magaling mag-design ngayon. May mga damit sila. Gumagawa sila ng accessories lahat. Napakaganda nito. Gumawa sila limited edition na Crocs naman. O, hindi naman tayo sapatos ngayon. Parang Crocs. Ano yung box? Gumagawa ng chinelas yung Ano ba marami. yung box? Parang Croc ibon. Kailan ka pinanap? Hindi mo alam ang crocs, ha? Nabubukit. Westernize ako eh. Gago, Bantex lang yata. Galing dun. Westernized Galing sa ako. western. Alam mo, favorite ni Alan, Islander. Yan ma. Oy, magkakaroon ng Secret Fresh Islander, lalabas. Yeah. Ito na. Oh, Warren Birkenstock. Ay, Birkenstock. Puta ka. Ano ba tawag? Crocs. Parang Birkenstock. Yan, ang ganda. Terno, ha? Terno, di ba? Pare kunya, after mo mag-golf, pag magpapaspakol ka na, pag magpapamasahe ka na, ito ang suot mo para Parang mabus carpet lang ko ganyan. ganyan. Ganda, no? Pati sa Oo. paa, ha? Ayan, Ganda mo rin, ha? oo. Chinatown Market. Ayan. ganda. Chinatown. Saan yan? Sa Binondo ba galing yan? Gago, designer nga sa Amerika, sila yung nagle-laser print ng mga Chinatown. t-shirt. Ibig sabihin niyan, ano yan? Ayan, may Crocs na ano pa. Ayan, ito, Dikit mo nga sila, Lolo Swaggy. Idikit mo dun. Ito, bagay na bagay, oo. Close upin mo, John Noy. Bagay yan pagka nakasulsa. Papatira naman yung kaibigan Yeah, natin si batian Lolo tayo. Swaggy. Masturbating it. Hindi, ang tawag natin dito, batian time. Yeah, Batian time. Batian time. Mga kids, alam niyo yung batian time, ha? Yan, masaya tayong lahat, ha? O, ikaw, sinong babatiin mo? Binabati ko yung yaya ko. Ayo, puta, may yaya pa to. Parati ako minamassage every day. May Bakit extra sila mo? service pa. Gago! Bakit?
Totoo naman eh, binabasa siya, may extra service. Ano ba? Extra service yung parang lab. Yes! Yung pagka minasay ka, may passion. May feelings. Passion. May langis yung baga. Yun ang binabati mo, wala ka na babati na... Bodyguard ko, yung isang dosya ng bodyguard ko. Ako binabati ko lahat ng tao sa mga FNF dito, lahat ng staff. Thank you sa FNF, pinagamit. John Roy, head natin, si Boss Addict, si Biwo, B2. Tapos sa mga mahal ko sa buhay, alam mo na, ang dami nila eh. Okay, ikaw naman siyang papatiin mo. Hi muna kay Mami Tin, ha? Mami Tin, Mami Tintin. Mami Tintin. Mami Tintin Babaw. Meron siyang YouTube, Christine Babaw Chronicles, ha? Follow nyo, ha? Subscribe nyo. din kayo, Sip-sip no? talaga. And watch din kayo kay Julius Babaw. Oo, Julius Unplugged, Babaw, ha? oo. Sa YouTube. Oo. Hi din kay Rafael De Jesus ng Barcino Santolan, ha? Thank you sa good service, ha? Thank you. Nagpa-service ka? Maganda yung sarap pagkain. Okay. Hi din kay Rain Barberan. Barberan, barbarian yan. Sino yan? Mga nagpapabate. Sikat ba yan? Hindi. Sikat ba yan? Bilisan mo na! Arvin Anbil Parungaw and kay Nariel Luis Suarez. Oy. Hi sa Isla family and lahat ng kababayan natin sa Texas. Tinanay ko lang kung sa Texas! Welcome. Texas, pare yung mga taga-Texas! Hi, Texas. Hi to Bulik. Hi to Talisay. Texas naman, ano ka po? Bakit? Ano bang pinag-uusapan? Bully! Tara, bully! Texas ang sabi ko eh! Punta ka nga! Talisay, Bulik. Tara, Oh, di talo ba? ka! Ay, narinig kay Sinabalang! Uy, wala, pati wala! Tangin na mo, ayop Hi ka! kay Matt Baluran and Kim Katimbang. Yes! Aimel Sanchez. Yes. Rayson Villajuan. Yes! Na-meet natin sa 2600 Oh, Baguio. 2600! Okay doon, kay Boss Ray. Okay Boss doon. Ray, Boss Ray. Pag nasa Baguio kayo, doon kayo magdi-disco dancing, ha? Saka kay Christopher C. Follow nyo rin daw siya sa Facebook, CS Souls PH. Okay. Rick Jezreel Oo. Zamora, Bob Andro, Last five! Mariopa, Miko Vicente. Ang dami mo Racy. ang daming donation yan, ano? Hindi kami naaambunan sa donation. Ay, mukhang hinututan mo mga yan, ha? Ang dami mong donation yan. Okay, Liz. Tracy Plaga, Oh. Dave Pua, Alea, Dave Santos, Rodrigo Niloy, Noceda. Naintindihan mo ba yung last five? Hindi. Oy, putok! Puta ka na, New Year na! Happy New Year! Luis Ordonez. Okay, thank you guys, ha? Hi sa mga girlfriends to. Guys, Hello. sa mga ganyan. Stone house tayo ulit, ha? Sabi ko rin kita. Babu. Hindi na. Pangyalan mo gago. Bye-bye. Thank you.